Opo. Opo, ano po siya nangyari? So, pangyari po kayan, Sir BP, during nung exam, 2 sets po kasi yan na kuhanin na sa salet. Ano po? Opo. So, sa inot pong set, naka-exam pa man po ito. Ang pangaran po kay ito si Ellen Ako Mabini. Siya po ang ini. Tapos, after kay itong first set, bigla na lang naghilab so tulak ka ini I see. may examine na ini. Base duman sa interview man duman sa mga anini room examiner, ito pala sir, overdue na. I see. Opo, overdue na. Okay. Pinirit niya lang na maka-exam ta siguro expected niyang na dahil pa man siya abutan. Iyo po. Ang po niyang kanglet yata, pag dahil ka nakapasar ngunyan, so parang may refresher course na itatao. Yes. Oo. So, piking-one niya man po siguro na mag-take kayo na. Itong oras ito. Yun ang kanino, biglang uminawat. Pero okay naman po sa response. During kayo itong nagburso maestra, man tulos so eskwelahan ki ambulansya dyan sa Legazpi Hospital po. Iyon. So mga 5 minutes man po, digdi na po so ambulansya. Okay man so response kaskaso na no. Oo. So, ano sir sa balita nito nag-aki na po ni kasawapon o kasabanggi? Regarding po kayan sir na kuan, dai kami ki balita po. Oo. So, di ano po, napinjin to sa pag-exam niya, di ba? So, late examination niya. Opo, sir. Kuan daw, regarding duman sa PRC, so nakakuan dito, since dahil niya natapos, dahil na siguro itong, kaya makasayang man. Iyon na nga ni Ann. Kundi talagang, sabi nga, nagkataon talaga. Magayon man sunod diging desisyon niya na mag-exam talaga siya, tarong nga na ikan, kung dahil ka makakuang ka automatic at ma-refresher ka. Maski baga po sa ibang mga exam, sir, arog kaya, di ba? Sa PRC examination. Ayun po, iyo ma'am, pig-ingwan niya man po sana. Oh. Kaya lang, ito siguro, dahil man na, sabi nga di baga, kung di ukol da, di bubukol. Iyo baga. Mas, para sa ko, mas magayon nga na po itong grasyang regalo sa yakan mahal na Diyos, di ba? Pero kan pagiging teacher niya in the future, ibang buhay na rin regalo sa iya. Sabi ano nga sir? ni business plan, surtendo nga ni da itong room, may nagkwanda po tuman. Iyo po ano? Baka lamang swerte ito duman sa gabos na kuhan sa mga kasaraban niya na examinees. Ano po, BP? Baka lamang sir swerte ito sa gabos na mga examinees na kasarabay niya duman sa room. Hopefully po. Di ba? Sana po, tama ka kon man po duman sa mga examinees ito, no? For almost 2 years yata na postpone po baga ining dahil sa pandemic. Yes. Tama lang nga ni. Susyumi ka sa bagong agat talaga. Kadakol kan mga examinees. Nagkaraturog po sa gilid kan tinampo, sa Sawangan Park. Taday nagka-accommodation na nakuha kaswapon. Ayo po. Di po kamo sir kinariparo nagaripirot kaswapon na bang nag-exam? May makuha kami man sir na daimi lang kompo kasi naguran-uran po ba kay to? Kaya nga ni so mga before 4 o'clock yata sir, iguana digdi sa Arimbay. Siguro alatabo na ta siyempre man nagkangirito rog. Iyo baga. Pag-arugan, sir, ikabaga, siyempre nagagikaman sa let, di ba? Nag-take ka man kilet. Pag-arug ka, ano po ang gari mga dapat nagibuhon para ma-presko ang sa imong kaisipan sa pag-take exam ta? Arog ka itong experience kan iba, nagagang laing turog, nagturog sa park, nagbanig ki karton. Ika po bilang sarong experienceado sa arog ka na bagay hanggang sa naging principal ka po, bagwako daw kanipisilan pong araw ka na kulang kagiturog tabi, sir? Lalo na sa pagtinurogan mo ba ko, pa-convenience siya para sa imo? Siguro, sa kuya, ayan na ang pero, taro po yan na factor na at least bago ang exam, so dapat relax siguro ang isip ta. Ako kahit before kang exam, so, a day before kang exam, so nag-relax ako kay ito. Naglaog pa ako sa simbahan. Nag-ask ako kay Lord na sana tabangan. Tapos,
dapat dai ka na kaya mag-review po baga. Iyo, So, relax punta na. na lang. Ang isip, oo. Oo po, relax na. Ano ba nga ni cancer? Gari minatagay kay mga perang bisis kang Hinebra? Ano pa? Ano ba nga ni kan? A night before, minatagay kidiit kang Hinebra bago mag-exam. Pangkainit. Opo. Sir Santos, salamatan po maray sa oras mo sa DCGB. Ingat po kamo, Okay Perme. po.